Nagmistulang isang higanteng entablado ang Tagbilaran City matapos bigyang buhay ng libu-libong Boholano at mga turista ang makulay na Sandugo Festival 2026. Sa street dancing at grand showdown, muling ipinagdiwang ang mayamang kultura, kasaysayan at diwa ng pagkakaibigan na sumisimbolo sa tanyag na sandugo. Mula sa Bohol, narito ang ulat ni Aileen Navarro. Sa bawat indak, tugtog at magkukulay na kasuotan, muling binigyang buhay ng mga Boholano ang makasaysayang diwa ng Sandugo Festival 2026. Isang makasaysayang tradisyon na simbolo ng pagkakaibigan at kapayapaan ng lalawigan. Tampok sa taunang selebrasyon ang street dancing at grand showdown na nagpapakita ng kultura, tradisyon at makasaysayang sandugo o blood compact ni Dato Sikatuna at Miguel Lopez de Legazpi, isang simbolo ng pagkakaibigan at kapayapaan. Libo-libong Boholano at mga turista ang dumagsa sa mga pangunahing lansangan ng Tagbilaran City, Bohol upang saksihan ang pinakamalaking cultural event ng lalawigan. Mula sa Carlos P. Garcia Avenue hanggang sa Carlos P. Garcia Sports Complex, nagmistulang entablado ang syudad sa makukulay na street performers ng mga kalahok mula sa iba't ibang bayan ng Bohol. Asin tibuok ang among mga cultural na mga dances, unsay among mga ikapasundayag sa atong mga kaigsoon, amo yung gibalik, amo gi-revive, amo yung gi-emphasize na kaning klaseng kultura gikan gyud sa Bohol. Sa taong ito, 9 na munisipalidad ang nakiisa sa Sandugo Street Dancing at Grand Showdown. Ang mga ito ay ang bayan ng Alburquerque para sa kanilang Asin Tibuok Festival, bayan ng Ubay para sa kanilang Ubay-Ubay Festival, at ang bayan ng Valencia para sa kanilang Sangat Festival, Antequera Basket Festival, Talibon, Abundayon Festival, Dimyao, Salamat Festival, Bayan ng Maribohok, Inting-Inting Festival, at ang Bayan ng Luay, Sambat Festival, at ang Katigbian ay ang Katigdawan Festival. Bigay todo ang bawat contingent sa kanilang natatanging presentasyon na nagpapakita ng kani-kanilang lokal na kasaysayan, tradisyon at paniniwala sa pamamagitan ng makukulay na kasuotan, engranding props at makabagong koreografiya. Samantala, hindi nagpadala ng kalahok ang Tagbilaran City ngayong taon upang ituon ang paghahanda nito para sa Sinulog Festival 2027 sa Cebu City. Pinakatampok ng kompetisyon ang Grand Showdown na ginanap sa Carlos P. Garcia Sports Complex. Dito ay pinakita ng bawat contingent ang kanilang malikhaing interpretasyon sa kasaysayan ng sandugo. Kabilang ang makasaysayang blood compact ni Dato Sikatuna at Miguel Lopez de Legazpi noong 1565 na nagsilbing sagisag ng pagkakaibigan, pagtitiwala at mapayapang ugnayan. Hindi lamang sayaw ang ipinamalas ng mga kalahok, kundi maging ang husay sa teatro, musika at visual storytelling. Bukod sa street dancing at grand showdown, tampok din sa Sandugo Festival 2026 ang trade fair, food festival, cultural exhibits, concerts, sports competitions, beauty pageant at iba pang tourism activities na naglalayong palakasin ang lokal na ekonomiya at turismo ng Bohol. Kasabay nito, patuloy na pinalalakas ng provincial government ng Bohol ang pangangalaga sa mayamang kultura at pamana ng lalawigan habang isinusulong ang turismo bilang isa sa pangunahing haligi ng kabuhayan at pag-unlad. Ayon kay Bohol Governor Aris Pintado, pinalawak ng pamahalaang panlalawigan ang selebrasyon sa iba't ibang bayan upang maranasan ng mas maraming Boholano ang diwa ng sandugo at higit na maunawaan ang kahalagahan nito bilang pagdiriwang ng buong lalawigan. Kaniadto ang atong preparation sa celebration naaragos dakbayan sa Tagbilaran. Labi na kaniadto ang Tagbilaran ni-claim na ang sandugo na hitabo din sa atong dakbayan sa Tagbilaran, but karon na change naman na tuan na sa lungsod sa Luay, umoy hinungdan na natay rason na ang atong celebration for the entire province of Bohol na. So napasalamat na ang atong mga event karon na spread out o gidawat po sa ubang LGUs
na misuporta sa programa na to, nag-spread out na to activity sa Sandugo. Ngayong taon, namayagpag ang Katigbian Bohol sa Sandugo Festival 2026 matapos masungkit ang Grand Champion, Best in Street Dancing at Best in Production Design sa pamamagitan ng kanilang Katigbawan Festival. Dahil sa kanilang makulay at kahangahangang pagtatanghal, naiuwi ng Katigbian ang championship trophy at 1 million pesos na cash prize, bukod pa sa 300,000 na papremyo para sa Best in Street Dancing at 100,000 sa Best in Production Design. Unang-una, nagpapasalamat kami sa Diyos na nagbigay sa amin ng lakas, nagbigay sa amin ng katatagan para po namin malampasan ang lahat ng mga challenges. Maraming salamat, Lord. And na-showcase din namin yung bayan namin ng Katigbian. Maliit man ang bayan namin, pero malaki po ang pangarap ng bayan na yan. Kami po yung sentro ng agrikultura. Meron kaming livestock auction market. Kami po yung rice granary ng First District ng Bohol. And we're so proud na yung pagtutulong-tulungan namin ay nagbunga po ng mabuti. And we're so glad na nag-champion kami dito sa Festival sa Bohol Sandugo celebration. Samantala, ang munisipyo ng Albuquerque ang nagwagi sa Best in Musicality at nagtapos bilang first runner-up na may 800,000 pesos na cash prize. Sinundan nito ng Luay bilang second runner-up na nakatanggap ng 700,000 pesos, habang ang Dimyao ay itinanghal na third runner-up na tumanggap ng 600,000 pesos. Samantala, ang Antequera sa pamamagitan ng kanilang basket festival ang kinilalang fourth runner-up na nakatanggap ng 500,000 cash prize. Sa bawat indak at tugtog, hindi lamang talento ang ipinamalas ng mga kalahok, kundi maging ang pagmamahal sa kanilang pinagmulan. Ang Sandugo Festival ay nananatiling buhay na paalala na ang tunay na kaunlaran ay nagsisimula sa pagkakaisa, pagkakaibigan at pagmamalaki sa sariling kultura. Higit pa sa isang makulay na pagdiriwang, ang Sandugo Festival ay patuloy na nagpapatibay sa kasaysayan, kultura at pagkakaisa ng mga Boholano para sa susunod ng mga henerasyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Aileen Navarro, SMNI News.